Unlock visibly brighter, smoother, and more even toned skin. Unang-una, gagamit ako ng rice flour. 1 tablespoon. Pagkatapos, ang aloe vera smoothing gel. 1 teaspoon lamang. Haluin lamang natin to. Sa texture niya, ito na yung datingan. Bukod pa dyan, maglalagay ako ng glycerin oil. Hindi to nga 1 teaspoon glycerin lang ang lalagay ko. Haluin lamang to. Pagkatapos, teaspoon of water. Haluin. Para mas makita ang tamang texture o yung mixture na ating ginamit, magbabalance na rin ang ating mga pinagsama-samang sangkap. Dito nga, kakailanganin ko pa rin ng water. Mag-a-add ako ng 1 teaspoon ng water. Haluin natin mabuti. Para siyang milk o yung cream. Mala-creaming ang datingan nito. Ayan. Para siyang lotion sa texture niya. Ito yung itsura niya. Ayan. At heto na nga ang isang magbibigay makinis, maputi, kapansin-pansin sa kutis. Napakaganda nito. Sa pag-apply at paggamit niya nito, ito yung texture niya. Matagal-tagal mo rin tong magagamit. At heto nga, imas lang to sa buong mukha. Ayan. I-cover mo siya. Sobrang nakaka-relax siya dahil sa refreshing na dala ng aloe vera, minimintay ng hydrated, kasama ng rice flour, at yung glycerin na mas minimintay nito ang lack of moisture. Deep hydration, lalo na yung elasticity o yung firming din para sa ating balat. Nagre-reduce din ito ng pagkaroon ng fine lines, wrinkles, kulubot, dark spot, hyperpigmentation o kahit ano pa. Dahil na rin sa mga ingredients na ating ginamit. Maraming nutrients o sustansyang binibigay nito. Sobrang tumutulong din siya magbigay lightening, pantay na kulay para sa ating balat. Kakaiba rin talaga ang cream na itong ating ginawa. Makinis, maputi, kapansin-pansin sa kutis, maganda siya gamitin. Sa paggamit ko nga nito, ibababad lamang siya ng 10 to 15 minutes. Hayaan mo lang siya i-relax ang iyong balat, i-relax ang iyong muka. Buong muka, lalagyan pati leeg, pwedeng-pwede. Sabay mo sa yung bago ka maligo. Pwede mo tong gawin o bago ka matulog sa gabi. 2 beses, 3 beses, pwede mong ulit-ulitin sa isang linggo. Hindi naman siya basta masisira, kahit ikip mo lang din siya sa labas. Huwag mo lang siyang i-expose sa mainit na lugar. Ayan. So, ito yung natural na maganda gamitin din talaga para sa balat. Dahil kahit ako, meron ako nito, gamit na gamit ko na, nagre-refill lang din talaga ako. At sinashare ko sa inyo kung paano ba magbigay lambot, kinis din, o yung hindi nagdadry ang yung balat. So, ito maganda to. Magbigay brightening din sa ating balat. Pwede mo rin siya gamitin sa kilikili, sa siko, sa batok, o sa mga parting tuhod. Sobrang inaalis niya din kasi yung pangingitim o dark spot ng yung balat na nagbibigay even tone, pantay na kulay. So, ito siya. Follow, subscribe for more tips.